ang bagabin sila nag-ano, titinda doon.
kalderitang pabo. Yan. Luto na po ang ating recipe for today's video. Yan na, luto na. Kasi yan. O di na si si Mark. Di man yun. Huwag mang kayan. Kuhaan ko. Ano ka bagan Justin Mix? Kasi na. Kasi na. Ano ka man? Philip. Okay. Tugsabahan ko naman rin ako. Kana Luwag na Mark. Kasi si Kuya ano? Kagat. Kagat ang mantos na makina. Naguyam. Bawas din. Oo, marang. Hindi, ito ang kagat to sa pinakagitna. Tapos nga, ang lumakan na. Kakanon mo tapos tulunon. Tulunon. Magpailin ko ma. Si Justin. Ay si Mark. Si Justin. No. Papa, si Mark? Yun, si pa. Si na. Video. Ito lang na. Ano ko ito ka? Yawa ka. Malang bagang sili. Tol, ay ka. Malabon yung pakakang tinilis ko. Perfect sa labon. Perfect na boy. Tigura ng unyan. Baon ng tag-init. Yung sili. Siguro. Kasi laro, dumay siya sa katapat kang, Kaya. ano to? Kang stage. Katapat siya kang stage sa saro. Malingon ko na siya ito makapartita. Ano? Si Justin. Si George. Si ano ni ano ila. Ano kayo? Ay lakaw daan. Dodo ka mo. Ay, gasur. Palita ka mo teacher. Dahil lugod. Parang siya mga dua. Apat. Good chicks na kuda ako. Mag-grilled chili. Kapay mahara. Para mga Miyerkules na hapon ka may na. kulas na hapon. Balik nga naguna. Maghapon ka. Wing. Saan pa makakapon? Ano? Minsan pag may makulab.